Yeah. Ayun po, dito po nanggagaling yung water ng Halagan Falls. Ayun. Kailangan maingat tayo mga friends at medyo madulas, medyo hi, ano girl? Oh, dali na. Ang ganda mga friends eh. Yeah. Ang lamig ng tubig mga friends. Ang ganda. Ang ganda. Kumustahin natin yung mga friends natin dyan. Kilo agad. Ay wow. Gusto ko nanginginig na yung tuhod ko. Yun pa nga lang eh. Kasi... Okay. Wow, madulas ka naman. Puting-puti pa din ang iyong suot. Ayos lang yan. Pag nadulas ka, unay puwet. Wala ka, hindi tayo natutulog. Naku. Here we are. Wait pa natin mag-campaign. Maganda sana kung maaga tayo kanina. Oo, no, hindi mainit. Maaga naman ako today. Oo nga eh. Marami lang Excited na. tanong circumstances. Charot. Wala namang time limit. Wala ba na? Ela? Ela? Patanggal ka saglit. Thank you very much. Ah, may camping site din pala. Ah, may camping site din oh. May camping site pala dito, no? Dapat nagdala tayo kanina. Magkano yung ano dito ate, camping? Dito po, 150 per head.
may kasama po kayo na Ay, tubig guys. kasamang tour guide dyan, doon librihin po. Water. Ah, Water break. Tol, pa yung tubig, tol. Tamo, hindi lang ako yung nauhaw. Baso, boy. Baso. ako din. Water break pala tayo. O yung Ako ng class. Kung gusto mo, mababawasan yung bigat na nagdala ko. Okay, Duday. Duday pa. Uy, baso. Yun o. Hindi ako nauhaw. Get one and pass. Yan na. Tubig. Baso nyo na yung hanggang habang buhay. Grabe naman. Sino pa? Ay, tubig! Lagi mo tubig yan. Para tayo mag-hiking. Oo. Tapos isa lang dadalhin natin dito pa lang. Sa kalahati. Lagi mo na. Serious ako. Wala pa ata tayo sa kalahan. Nahiya ka. Wala pa. Wala. Ha? Isa pa? 20 na to ah. Sino pa? Bukan nyo. Dadaan daw. Ito dapat siguro. Dapat. Ah, tara. Oh, ha? Dutin po. Di ba gumaan yung aking dutin? Lagyan mo sa bago para namin. Ano yun? Ano yun? Nice. Wala naman pala. Wala.